What the fuck? What the fuck? What the shit? Wala ka luoy! Wala, mga tao sulod bay! Wala, mga tao sa Sibmore! Wala ka luoy, mga tao! Jesus! Sa kuan ba? Sa eskwelahan ba? Yawards! Yawards! Putsak! Ano sa mga niya, Jesus? Nahugmak yung Sibmore ba? Tuwa sa nakakagante ba? Ya bay! Ito yung gante bay! Naglinog pero sa iba yung babae nagkakos. Gawa.